Hello everyone. Samahan niyo po ako ngayon. Itutuloy ko lang yung ginagawa ng ano ko na project. Grade ay elementary. Gagawa daw sila ng paper bouquet para ibigay dun sa teacher nila kasi Teachers Day. So samahan niyo ako guys. Ito lang ginagawa ko ay isa lang origami. Gawa lang sa colored paper. So ayan, tinutupi ko lang yan, ganyan. Pagkatapos tutupi uli. Bali hatiin lang natin, gagawa lang tayo ng perfect na square na yung colored paper. Pagkatapos itupi lang natin yung bawat kanto. Tapos para magkakaroon ng marking, isa sa gitna pa cross, tapos pa bawat corner hanggang sa mabubuo natin yung ganyan. Pagkatapos hipan lang yan guys, hipan lang, tapos natin iglo para hindi gumawala. Tapos lagyan na rin natin ng pinaka trunks nya. So yun na yan, magandang bulaklak na yan. At saka ayun, yung pinaka-bouquet niya gawa lang din ng so pinagdagan ko lang. Kaya maraming salamat na pala sa panonood, at huwag nyo palang kalimutan mag-subscribe. Bouquet TV po. At sa mga subscribers ko po, maraming salamat sa pagsubaybay. So ganito ang itsura ng papel natin guys pag tinutupi-tupi natin. Kailangan tupiin natin sa gitna, pakos gitna, bawat gitna, tapos bawat corner. So ganyan ang itsura ng magkakaroon siya ng guhit. So susundan lang din natin yan para magpuform siya ng triangle. At ganyan. Pagkatapos ay ito, basta sundan lang natin yung mga marking niya na pagkatupi. Pagkatapos nyan, tupiin natin uli at para magbagiging na siya, buo, at magkakaroon na ng halo sa loob. So magkakaroon na siya ng space sa loob na pwede na nating hipan. So hipan na natin para lumubo at magkakaroon na siya ng petals. At ibuklat lang natin yung sa apat na sulok ng tagiliran niya. So lagyan natin ng hawakan at yun, magiging bulaklak na siya. So ayan, dito inihipan ko lang at ganyan lang itsura niya. So lulubo siya at bulaklatin lang natin yung pinakapital niya. So ganyan ang itsura ng paper flower natin. Lagyan lang natin ng hawakan niya at pinakapuno niya na. So